agapay ng bayan. Basta't ika'y Pinoy, sagot ka ng PhilHealth. Saan ka man naroroon, saan man sulok ng mundo, basta't ika'y Pinoy, abot ka ng PhilHealth. Anumang antas ng buhay, mahirap man o may kaya, basta't ika'y Pinoy, asikaso ka ng PhilHealth. Sa mas pinalawak na serbisyo, bawat isa'y siguradong protektado. Programang pangkalusugan, abot kaya ng lahat. PhilHealth, PhilHealth, lubos na maaasahan. PhilHealth, PhilHealth, kaagapay ng bayan. PhilHealth, PhilHealth, lubos na maaasahan. PhilHealth, PhilHealth, kaagapay ng bayan. Basta't ika'y Pinoy, sagot ka ng PhilHealth. Saan ka man naroroon, saan man sulok ng mundo, basta't ika'y Pinoy, abot ka ng PhilHealth. Anumang antas ng buhay, mahirap man o may kaya, basta't ika'y Pinoy, asikaso ka ng PhilHealth. Sa mas pinalawak na serbisyo, bawat isa'y siguradong protektado. Programang pangkalusugan, abot kaya ng lahat. PhilHealth, PhilHealth, lubos na maaasahan. PhilHealth, PhilHealth, kaagapay ng bayan. PhilHealth, PhilHealth, lubos na maaasahan. PhilHealth, PhilHealth, kaagapay ng bayan. Basta't ika'y Pinoy, sagot ka ng PhilHealth. Saan ka man naroroon, saan man sulok ng mundo, basta't ika'y Pinoy, abot ka ng PhilHealth. Stasyon ng Bayan, tutulungan tayo na maghahatid ng tamang impormasyon balita. Stasyon ng Bayan, tutulong sa mamamayan. Ang Stasyon ng Bayan na may puso sa mamamayan. Stasyon ng Bayan na kakampi ng mamamayan. Stasyon ng Bayan na asintado sa serbisyo publiko. Ang Balita Online. Tulong balita online, tulungan tayo. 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 Tulong balita online, i-search nyo lang sa Facebook. Maganda ang balita, bawal dito fake news. Mapapanood mo ng live dito lang sa Facebook. I-click mo lang ang like para tuloy-tuloy ang good news. Shout out sa ating mga kababayan all around the world, pwedeng-pwede nyo subaybayan. Tulungan tayo, yan ang susi at kailangan. Luzon, Visayas, Mindanao, tayo'y magbigayan. Solid talaga ang Pilipino pagdating sa serbisyo ay aktibo. Di mo maitatanggi kahit na kanino. Pagtulong ang usapan, tayo'y agresibo. Positibo lahat ng Pilipino. Magsama-sama tayo sa iisa na plano. Gamitin ng talino, yan ang ating abono. Samahan mo kami
tulungan tayo. Kaya kung ako sa'yo, manood ka na kaibigan, dito sa programang Tulong Balita Online. Tulungan tayo, yan ang ating punchline, maghahatid ng balita sa inyo through online. Tulungan tayo, tulungan tayo, tulungan tayo, tulungan tayo. Tulong Balita Online, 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 tulungan tayo. Window. Ikaw ba ay hindi miyembro ng PhilHealth? May katanungan tungkol sa PhilHealth? O di kaya naman ay may problema sa PhilHealth? Narito na ang programang makakatulong sa inyong mga katanungan. Ito ang Sagot Ka ng PhilHealth sa Tulong Balita Online tuwing araw ng Huwebes alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. Tulong Balita Online. Tulong Balita Online. Masantos sa Kabusan, Pangasinan. Good morning, Region 1. Siyempre, narito na naman po ang inyong mga kabalita online, ang inyong kabalita JM, para po sa ating programang Sagot Ka ng PhilHealth dito po sa Tulong Balita Online. Siyempre, kasama pa rin po natin ang ating kabalita team for Thanos. Yes, so malamig na morning, kabalita JM. Ayan, so medyo malamig-lamig ng ating mga umaga. At sana ay sa mga nandyan sa bahay at nakakumot na, ay sumutok na po sa aming programa ngayong umaga na sa PhilHealth dito lamang po sa Tulong Online. At maganda ang pag-uusapan natin ngayong umaga. Kabalita JM, fresh na fresh ang ating PhilHealth Circular 2020-0 2020, 2020, sorry. 2020-024. Kasi ito'y naialathala o ni-publish sa Manila Bulletin noong December 30 of 2020. Tama. At pag-uusapan natin ngayong umaga ay walang dagdag bayad sa pagpapa-ospital. Sana benepisyong PhilHealth sa ilalim ng Universal Healthcare. Alamin. Ayan. Yan, so magtinta na sila ng kanilang kape or kanilang gatas o kanilang tsokolate habang nagmumuni-muni ay manood sa atin through FB Live, through Tulong Balita Online. O kaya mag-breakfast po habang nanonood po sa atin at nakikinig. At kung sakaling mayroon silang mga katanungan or agam-agam tungkol sa PhilHealth, ay mag-comment lang sila at sasagutin po natin ang kanilang mga katanungan online to our FB Live sa Tulong Balita Online. Napupunta kayo dito sa comment section ng ating programa ngayong umaga. At mamaya ay magkakaroon tayo ng question and answer portion na lahat po ng inyong mga katanungan dyan ay aming sasagutin. At syempre, bago tayo mag-umpisa, kabalita JM sa ating topic ngayong umaga, ay meron tayong inilabas, PhilHealth Regional Office 1 Advisory Number 2021-001. So, ang PhilHealth office po namin dyan sa may second floor ng BHF Plaza, Mayumbo District, Dagupan City, ay temporarily closed. Sarado po muna. Yan po ay mula noong January 12, 2021 hanggang bukas, January 15, 2021 to facilitate thorough disinfection activity. So, for PhilHealth transactions and concerns po within Central Pangasinan at kung magbabayad po kayo ng inyong mga premium contribution,
bumisita po kayo dito sa aming opisina sa PhilHealth Regional Office 1, Akia Building, Old de Venecia Highway, Dagupan City, o di kaya ay sa PhilHealth Satellite Office naman po dyan sa San Carlos, sa second floor ng Magic Mall, Rojas Boulevard, San Carlos City, or pwede din ang mga paraan na ito kung kayo po ay gustong mag-view ng inyong membership records, pwede yan sa ating member portal via www.philhealth.com. At syempre, kung sakaling ayaw nilang magsadya sa ating tanggapan dahil nga medyo kung pwede nga stay at home tayo or kung pwede within our community muna, ay pwede po tayong magsadya. Kung babayad po kayo ng PhilHealth Premium Contribution ninyo, ay magsadya na lang po sa pinakamalapit na mga accredited collecting agents natin, yung ating mga accredited na bangko, mga bayad centers na sila tumatanggap ng ating PhilHealth payment. So, syempre, kung sakaling may confinement naman sila at hindi pa pala sila nakarehistro or may per updating po sila, ay may institutionalized na tayo na sistema po sa ating mga facilities, hospital sa Region 1. Ito po yung ating EMRA, yung ating Electronic Member Registration and Records Amendment, na kung saan na hindi nyo na kailangan magsadya sa tanggapan ng PhilHealth o opisina ng PhilHealth. Ang hospital mismo, ang ating PhilHealth clerk o in charge sa PhilHealth po doon, ang mag-aasikaso ng yung mga pagsasubmit electronic po ng ating mga requirements para hindi po na tayo kailangan pumunta sa ating mga opisina ng PhilHealth. Kailangan nyo lang pong dalhin yung marriage birth certificate po kung may pagkakamali sa inyong mga impormasyon bilang membro, kung hindi naka-declare si husband na walang PhilHealth ay marriage contract, at kung hindi naka-declare ang inyong anak ay birth certificate ng mga anak ninyo. Or kung membro, kung may valid ID, ay tinatanggap po basta issued po ng gobyerno yung inyong valid ID. Siyempre may online assistance between po tayo. Kung sakaling may mga katanungan po kayo patungkol po sa PhilHealth, ay pwede po kayong mag-PM o mag-private message sa ating official FB page, ang PhilHealth-PRO1, or i-search na lang po sa inyong FB ang at PhilHealth Region 1, o kaya pwede kayong mag-email sa ating email address, ang info.pro1@philhealth.gov.ph. At maasahan niyo yan na masasagot po ang mga katanungan niyo po, or kung kailangan niyo ng mga impormasyon patungkol po sa inyong pagpuproseso ng PhilHealth, ay malugod po na masasagot po ang inyong mga katanungan online. Tama. At syempre, balik naman sa operation ng ating PhilHealth office dyan sa second floor ng BHF Mayungbok on Monday, January 18, 2021. So, syempre, maglilinis muna sila doon. At syempre, sa Monday ay back to business na sila. So, pagsamantala, hanggang bukas ay maaari po kayo makapag-transact dito sa aming PhilHealth Regional Office dito sa may Akia Building, Old de Venecia Highway, Dagupan City, o di kaya naman sa may San Carlos Magic Mall, second floor, dahil nandyan din ang ating satellite office. Kausap ko kanina nga yung ating isang frontliner doon, talagang naghahanap na sila ng kliyente kasi masyado silang excited masyado silang passionate sa kanilang trabaho, at talagang kasi nga yung ating mga, hindi naman kasi ito yung mga empleyado natin sa LIU Central Pangasinan, ito yung mga empleyado natin sa regional office, kaya parang excited sila sa pagbibigay ng mga frontline services dito sa Akia Building. Sa ngayon, mga kabalita, medyo parang trapiko, no? Maluwag-luwag pa rin ang daloy ng trapiko dito sa ating regional office, sa ating frontline, no? Medyo konti pa ang ating mga kliyente. So mamaya, asahan natin mga bantang 10, 11, 12, ay darang-dadagsa na or bibigat na ang ating trapiko dito sa Akia Building sa ating mga pagbibigay ng ating frontline services. So sana po ay kung sakaling may transaction po tayo na hindi talaga maiwasan na pumunta sa ating mga tanggapan, ay kung tayo po ay within Central Pangasinan, that's 3rd saka 4th District ng Pangasinan, ay magsadya po dito sa ating tanggapan po dito sa regional office. May temporary frontline po tayo, o yung ating PMAC na tinatawag, no, yung PhilHealth Member Assistance Center dito sa regional office dito sa Akia Building, Old de Venecia Highway, Dagupan City. Dahil nga sarado po ang ating tanggapan
ng ating Local Health Insurance Central Pangasinan, opisina natin dyan sa Mayombo District, Dagupan City. At Siyempre, kung sakaling sa Western naman sila, that's 1st and 2nd District, magsadya sa ating Alaminos office. At siyempre, kung sila ay nasa 5th saka 6th District naman, nandiyan naman ang ating tanggapan ng ating Local Health Insurance Eastern Pangasinan dyan sa Ordaneta City. At kung within nasa naman kayo, that's 3rd District, nandiyan ang ating San Carlos office. At kung nasa 2nd District naman kayo, pwede rin po kayo sa mga Tarum office natin. So may opisina po tayo sa mga Tarum at saka San Carlos City, Pangasinan. Yes, at ang mga nabanggit kong opisina ay bukas po mula 8 a.m., alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. At kung kayo po ay magbabayad, siguraduhin po na kayo ay nakarating na sa aming opisina bago mag 3:30 ng hapon dahil yan po ang cut-off ng ating cashier. At syempre, bukas pa rin ang ating mga opisina sa La Union. Nandyan sa San Fernando City, CSI. Meron din tayo sa Abuo, Satellite Office. Sa Vigan City, Ilocos Sur. Andyan din ang ating opisina sa Candon City. At syempre, ang ating Local Health Insurance Office dyan sa may San Nicolas sa Ilocos Norte. Ayan. At syempre, pinaalalahanan po ang lahat ng aming mga viewers na mag-ingat po tayo sa mga kumakalat na fixers online na nag-aalok po ng serbisyo ng PhilHealth. Please, kailangan po nating supuin ang mga modus na ito. Please be informed na wala pong bayad ang pagbuha po ng PhilHealth ID maski ang registration at pag-request ng MDR ay libre po sa ating mga opisina. Mahigpit po na ipinagbabawal ang fixing sa ilalim ng Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery sa ilalim yan ng Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018. So ang sino man pong mahuhuling gumagawa nito ay maaaring magmulta ng hanggang 2 million pesos o makulong. Ayan, may kulong, huli, kulong. Hanggang 6 na taon. So makipag-transact lang po tayo sa ating mga opisina o sa legit na official Facebook pages ng ating mga regional offices online at ang ating Facebook page sa Central Office ng Philippine Health Insurance Corporation kung meron kayong mga katanungan dahil yung mga parang assist na ID online, hindi lang PhilHealth ang mabibiktima niya, nandyan din yung mga BIR, madalas natin nakikita, ay hinuhuli na po sila ngayon at ginagawa na rin ng mga report yan kung sakaling makita natin, ino-endorse natin yan sa legal office. Kaya 2021 na, magbago na po tayo, wag po natin samantalahin at pagkakitaan ang pag-request ng PhilHealth ID at MDR. Yan. So tigilan na po ang ating fixing online, lalong-lalo na sa ating mga serbisyo po ng ating gobyerno, ng ating government. So syempre binabati natin ang ating mga frontliners ngayong umaga dito sa Akia Building po sa Regional Office. Nandiyan si Michelle, si Benji, si Ma'am Meros, si Juby. At syempre ang ating mga masisipag na mga security guards, talagang assistance, talagang todo ang kanilang pag-assist sa ating mga kliyente. At syempre ang ating nga pala. At syempre ang ating mga PhilHealth cares na nag-assist dyan. Nandiyan si Mark, saka si Abigail. Yan, nakita ko na kanina. At syempre ang ating mga utility, no? Ang ating mga kasamahan talaga ay talagang nagbibigay talaga sila ng assistance sa ating mga kliyente na dumadagsa ngayong umaga. Tama ka dyan. Ayan. So, syempre, ayan po muna ang ating mga updates and announcement for this morning. At meron pa, Balita JM, ano nga ba itong ating update tungkol sa increase o sa pansamantalang na pagka-hold ng premium increase ng korporasyon? Yes, so paalala pa rin po natin kasi marami pa rin nagtatanong sa ating mga kababayan, yung mga ating kliyente nga, na magkano daw ang ating premium rate ngayon sa PhilHealth. So nananatili po na kung tutusin or susundan po natin ang ating batas, Universal Healthcare, yung ating RA 11223, tayo po sa ngayong taon po ang ating premium rate na nakatakda ay 3.5%. Pero dahil nga sa ating panawagan at sa pagkatiisa sa layunin ng ating mahal na presidente na si President Rodrigo Duterte, ay mananatili po tayo sa 3% ng ating premium rate. So, ibig sabihin, kung ikaw ay kumikita ng below 10,000 pesos, ang pinakamababang premium pa rin kada buwan ay 300 pesos. At syempre, parang bumalik pa rin po tayo for year 2020, kaya ang ating ceiling
ay 60,000 pa rin instead of 70,000. Ibig sabihin, kung ikaw ay kumikita ng 60,000 pataas, hindi po 70,000 pataas ang ating ceiling, ay 3% pa rin ng ating 60,000 ang ating pinakasagad na premium rate para sa ngayon, habang hinihintay natin ang ating batas or pag-amenda o kung i-amenda yung batas or baka magpapasa lang sila ng batas na parang pinipigilan or hindi muna magtatakda ng pagtaas o adjustment ng ating PhilHealth Premium Contribution. Siyempre, tayo naman po ay sumusunod lang kung ano ang batas o anong mga palituntunin o alintuntunin na ibibigay sa atin ng ating gobyerno. So ang ating PhilHealth po ay tagapagpatupad lang o tagapag-implementa lang po kung ano po yung polisiya na ibababa ng ating gobyerno sa atin. So ang PhilHealth po ay makikipagtulungan sa mababang kapulungan at sa Senado para sa pinakamabuting solusyon sang-ayon pa rin sa ating umiiral na batas. Kaya yan po ay galing din mismo sa opisyal na pahayag ng ating presidente ng PhilHealth na si Attorney Dante A. Garan. So sa mga nagtatanong po, medyo marami-rami tayong natanggap na inquiry sa ating official Facebook page kung magkano na daw ba ang kontribusyon dahil nga sa naging bali-balita ng pagtaas ay syempre nananatili pa rin po tayo sa 3% ng buwan ng kita o 300 per month ang pinakamababa po. So syempre, we are now ready para sa ating topic ngayong umaga at tutukan po ninyo ito kasi ito po ay mahalaga hindi lang po syempre sa atin kundi kung meron naman din tayong kakilala, maaari nyo pong i-share ang mga information na matututunan nyo sa amin o maririnig nyo sa amin ngayong umaga. Dahil ulitin po ang pag-uusapan po natin ay yung walang dagdag bayad sa pagpapa-ospital. Diba? Mapapasana all ka na lang. So ito po ay binibisyong PhilHealth sa ilalim ng Universal Healthcare atin ng alamin. Yan, bago natin puntahan yan, team, no? So binabati natin si Mark, si Chua, G-Boy, good morning. Si Ma'am Maria Negratas Claveria, good morning po. Si Lang Yagaw, si Romel, si Riro Cardenas, Gambol, magandang umaga at salamat sa panonood. At may katanungan na dito nga, kabalita team, no? Hello po, may nag-message sa akin, ask nila, if saan daw po pwedeng magbayad kasi close yata ang BHF Mall, PHIC branch. Yan. Baka kakatune lang po ni Ma'am. Sarado po ang ating Local Health Insurance Central Pangasinan, yung ating opisina dyan sa Mayumbo District sa Dagupan City. Pero hindi pa rin po napuputol ang ating pagbibigay serbisyo sa ating mga kababayan dito sa Central Pangasinan dahil bukas pa rin po ang tanggapan natin sa San Carlos City sa second floor po ng Magic Mall. At syempre, dito, temporary po, nagpatayo tayo ng ating PhilHealth Member Assistance Center dito sa ating tanggapan, sa ating regional office dito sa Dagupan City, dito po sa Akia Building, dito sa Old De Venecia Highway, yung papuntang Calasiao. So kung magsadya lang po sila dito, katabi lang po natin ang Kalots, no? Yung ating restaurant ng Kalots. At kung ano po yung serbisyo na binibigay ng ating tanggapan sa Mayumbo, ay ganoon din po ang binibigay nating serbisyo dito. So kung magbabayad kayo ng PhilHealth Premium Contribution, hihingi kayo ng PhilHealth ID, mag-update kayo ng record, magtatanong kayo regarding sa inyong mga claims, magsadya lang po dito sa ating regional office dito po sa Dagupan City. Pero dahil nga tayo po yung COVID-19 pandemic pa rin, kung sakaling magbabayad kayo, kung pwede kayo sa bayad center, magbayad na po tayo sa ating mga bayad center o sa ating mga accredited na bangko. Kasi mas efficient yun. Kasi hindi ka na magpapamasahe o kung magpapamasahe ka, tricycle na lang. At least mas ma-conveniente dahil konti lang ang kliyente doon, mas mabilis pa ang transaksyon. Pero kung saka talaga hindi po maiwasan, ay magsadya lang po dito sa ating regional office dito po sa Akia Building, Dagupan City. At bukas po ang ating tanggapan alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon at ang tapang po ng pagbabayad ay hanggang 3:30 p.m. Ibig sabihin, basta nasa office ka ng 3:30, tatapusin po lahat ng mga pumasok ng 3:30 sa office. Pero kung 3:31 ka na, the following day ka na po magbabayad sa atin. Kasi syempre, ang ating cashier din po ay may proseso din na ginagawa after ng cut-off nila ng 3:30. Babalansi pa po nila yan at gagawa pa sila ng kanilang mga reports po sa araw na iyon. Kaya napaka-importante at kailangan ma-deposit ka agad yung nakolekta na pera
para less aberya sa parte ng ating kahera. Yan. Ayan. So, syempre, magtanong lang po kayo ha sa ating official live video ngayong umaga. Yan, tulad ng Yes, binabati din natin si Mang Juan na palagi nanonood po sa atin. yes, ayan. From Ilocos Sur, ayan. Naimbag nga Aldauyo Apo dyan. Wow, talaga. Ayan. Thank you Yes. daw, Papa JM. Di ba? Parang talk to Papa JM ba ito? Yes, okay. Ayan. So, syempre, tayo nang dumako sa ating usapang no balance billing policy sa PhilHealth. Napakagandang pakinggan, Kabalita JM, yung no balance billing. Kasi yung iba, na-avail na ito, pero hindi nila alam na yun pala yung tawag sa programang yun na nung nanganak yung misis ko, wala silang binayaran, maski piso, lumabas kami na walang problema, naiwi namin ng baby na hindi kami na-stress para manghiram ng pera. Ano nga ba itong tinatawag po natin na no balance billing policy ng PhilHealth? So makinig po tayo, ang no balance billing policy po o NBB ay isang pulisiya ng PhilHealth at ng Department of Health na kung saan po ang isang kwalipikadong miyembro ng PhilHealth ay hindi nasisingilin, di ba? Hindi nasisingilin ng karagdagang bayarin para sa mga benepisyo na ibinigay ng mga pasilidad na accredited ng PhilHealth. Ito ay naayon sa Republic Act 10606 o ang National Health Insurance Act of 2013. Ayan, so sa Siyempre polisiya. sa polisiyang no balance billing, sapat na ang bayad ng PhilHealth sa mga pasilidad. Dahil dito, dapat na mabigay ng mga ospital ang kumpletong serbisyong may kalidad. Hindi ibig sabihin dahil no balance billing ka na ay kulang ang ibibigay nilang serbisyo. Kaya wala na dapat babayaran pa ang membro para sa kwarto, pagkain, gamot, supplies, laboratory, x-ray, at bayad sa serbisyo ng mga doktor. Bawal din ang sapilitang paghingi ng donasyon sa mga kasapi ng PhilHealth. So pag-usapan muna natin yung dati na polisiya nitong ating no balance billing dahil nga effective po ngayong January 14 dahil nga nailathala na yung ating PhilHealth Circular 2020-0024 ng December 30, 2020, that's 15 days from the date of publication kasi epektibo na yon. So kung December 30 yan i-publish sa Manila Bulletin, may 31 tayo na December, kayo ngayon pong araw ay effective na yung ating circular na yan na patungkol po dito sa ating expansion nitong ating no balance billing na tinatawag na no co-payment na itinaayon naman sa ating Batas Universal Healthcare ng ating RA 11223. Kaya napaka-importante na dapat alam ng ating mga mamamayang Pilipino, lalong-lalo na yung mga wala talagang kakayahan magbayad ng kanilang pagpapahospital. So, pero pag-usapan muna natin yung ating polisiyang no balance billing para later yung expansion natin ay madiscuss naman natin itong ating nasa provision ng ating Batas Universal Healthcare. Tama ka dyan. At syempre, under the NBB, sino nga ba ang mga miyembro na sakop ng NBB? Syempre, tanong nila, hindi naman lahat or lahat ba? So, hindi po lahat ng miyembro ng PhilHealth ay saklaw ng pulisiya ng NBB. Ayon sa alituntunin, ito nga yung dati natin pinag-usapan na, ang pulisiya ng NBB ay para lamang po sa mga sumusunod ng miyembro ng PhilHealth. Indigent, sponsored, kasambahay, senior citizen, at lifetime member. Ulitin po yung mga indigent, sponsored, kasambahay, senior citizens, and lifetime members. Kailangan automatikong ipinatutupad po ang NBB sa mga miyembrong ito. Hindi na sila dapat igrupo na indigent, partially paid, fully paid patient, gamit ng mga alituntunin ng DOH. Dapat po gumawa ng mekanismo ang mga ospital upang makilala ang mga pasyenteng sakop ng NBB. Yes, no? Ito yung existing, yung dati na implementation ng ating no balance billing. Pero sa ating bagong provision po ng ating Universal Healthcare, yung nailathala ng ating PhilHealth Circular number 2020-24 na kung saan ito na nasa provision ng ating batas at sa ating circular na ini-expand na. Hindi na lang indigent, sponsored, kasambahay, senior citizen, lifetime ang may karapatan o pwedeng mag-avail nitong ating pulisiyang no balance billing o no co-payment na ang tawag ngayon. So no co-payment or no balance billing ay sinasaklawan na. Pwede na ang lahat ng membro ng PhilHealth kasama na ang kanyang legal na dependents na pwedeng
magkaroon o ma-avail itong ating no balance billing or ating no co-payment. Kaya lang baka mamaya magdaakala ng lahat ng mga membro natin at kanilang dependents ay wala na silang babayaran sa kanilang mga bills sa hospital, ano? So may criteria itong sinusunod. Kaya dapat panoorin po yung ating discussion or talagang sumabay sila kasi mahirap baka mamaya misinformation, biglang ipagpilitan na nasa private room pala siya, pinagpapilitan niya na cover siya ng no balance billing. May criteria or condition po para po masaklawan kayo nitong ating polisiyang no balance billing or no co-payment. So, binibigyan na lahat ng membro at ng kanyang legal na dependents at legal na asawa, mga anak na below 21 years old na ma-confine at magkaroon nito na makapag-avail nito ng ating no balance billing or no co-payment. Kaya lang, magandang balita ito, pero may condition po para po tayo po ay mapalipika para po dito sa ating no balance billing. So sundan po natin ang talakay ng umaga kasi for example, ikakat mo na yung panonood mo sa portion na ito at nasabi mo na sa kapitbahay mo, baka ma-fake news ka. Yes. Kasi hindi pa po buo ang kwento na napakinggan mo. So syempre tumutok kayo dahil ano-ano nga bang serbisyo ang sakop ng NBB. So mga benepisyo pong sakop ng polisiyang no balance billing ay yung mga sumusunod. Lahat po ng benepisyong binabayaran sa pamamagitan ng case rate, yung mga benepisyong case type Z o yung may mga malulubhang sakit na covered ng Z benefit packages, primary care benefit o yung tinatawag na natin ngayon na konsultasyong sulit ang tama. At yung iba pang benepisyo tulad ng mga ngayon, mga COVID, MERS-CoV at Ebola virus disease packages. So ito na yung pinakamahalagang tanong. At dapat mapakinggan ninyo ang kasagutan. Maaari bang makakuha ng benepisyong NBB sa lahat ng pasilidad na accredited ng PhilHealth? Yes. Ang sagot. Kasi dati-dati nakukuha lang ito sa ating mga government hospital na nasa ward accommodation. So government hospital lang yan at piling mga private na pasilidad lang ang nagpapatupad ng ating no balance billing. Ito yung ating mga contracted na facilities for Z benefits, mga TB dots, mga birthing home, mga primary care providers, mga infirmaries, dispensaries na kahit sila ay mga pribado. Pero sa ating bagong batas at sa ating bagong polisiya na epektibo ngayong araw, that's January 14, ini-expand natin. That's 90% sa provision po ng batas, 90% ng ating government hospital ay kailangan ward accommodation. 90% ng kanilang hospital bed. Yes, ng kanilang hospital bed ay kailangan ward accommodation. So, ibig sabihin, 10% lang yung pwede nilang i-private room. Kung sa 90% na yun ay nakabilang ka sa isa sa mga kamang yun, pasok ka. Parang ganun. Kasi medyo may mga hospital na instead na, kung minsan mga government hospital natin, nakakalimutan nila yan, na obligasyon nila yung kanilang corporate social responsibility or kung ano ba talaga ang kanilang mandato. Kung papansinin mo, may mga government hospital na mas pinapadami yung kanilang mga private room kaysa dun sa ward accommodation. But under the RA 1123 o yung Universal Healthcare Law, may provision po sa batas na yan na for all government hospitals accredited by PhilHealth, dapat po 90% of their bed ay ward type accommodation. Kasi parang may mga hospital tayo na government na parang ang pagpapatakbo nila ay nagiging business ang kanilang pagpapatakbo ng kanilang hospital. Okay lang na mapatakbuhin natin ng business na type ang ating hospital, pero kailangan hindi pa rin natin nakakalimutan yung ating mandato at yung ating pagkalinga sa ating mga kababayan. So, napakamalinaw na po sa ating batas na kailangan po 90% ay ward accommodation. So, yung basic ward, 10% lang po ang pwedeng private. Dapat ma-check ng ating accreditation and quality assurance ako nito at siyempre sa ating pakikipagtulungan din sa Department of Health na dapat lahat ng government hospital ay sumusunod dito sa ating batas Universal Healthcare, yung ating RA 11223. Kasi pag 90% kasi yan, siyempre mas marami ang ating mga membro na makukonfine at makapag-avail nitong ating no balance billing or ng ating no co-payment. Kasi malinaw doon sa ating batas na kung ikaw ay mag-uukupa lang ng ward type na accommodation,
sa isang government hospital, that's 90% ng kanilang kwarto ay ward o basic, at ikaw ay member or dependent, wala nang membership category na tinitignan. Basta ikaw ay member at kasama na ang inyong legal na dependents, ay walang dagdag bayad o saklaw pa nitong no co-payment. Ang linaw sa batas. Ulitin nga natin, Balita JM, dapat ay membro ng PhilHealth. Pangalawa ay dapat nasa ward type accommodation. At syempre, pangatlo, ano yung pangatlo natin? At syempre, basta pag sa government muna tayo, kailangan accredited yung government hospital, kailangan member at dependent ka. So, dahil may immediate eligibility na tayo, walang Pilipino na hindi pwedeng ma-confine at hindi makapag-avail ng ating benepisyo. At syempre, pangatlo, kailangan nasa ward type accommodation ka na 90% ng government hospital ay dapat ward bed accommodation o ward type accommodation at 10% lang yung kanilang private. Paano naman sa ating mga specialty hospitals? Sa government specialty hospital naman, 70% dapat ay ward type accommodation. Ano ba yung mga specialty hospital? Anong pagkakaiba niya sa normal na government hospital? Ang specialty hospital, ito yung mga may mga specialization na kinikater tulad ng children's hospital, mga ganon. This one, heart center, yan. So, yung mga ganon, specialty hospital, kailangan 70% po ay ward type accommodation. So, parang kung titignan mo, mas pinapalawak natin na kung ikaw ay isang membro o dependent ng isang PhilHealth member, mas malaki ang opportunity mo ngayon na mag-occupy ng ward type accommodation at sapat na ang bayad ng PhilHealth para wala ka nang iisipin na babayaran. Kasi kung minsan yung ating mga kababayan dahil sa hirap ng buhay, parang ayaw nila magpa-ospital. Kung pwedeng tiisin nila yung kanilang karamdaman dahil na wala nang idadagdag, wala nang pambayad dun sa mga bayarin, mga gamot, pambili ng gamot, pambili ng swero, o kung ano pa yung dagdag na bayad. So, sa ating Batas Universal Healthcare, napakalinaw na walang babayadan ang membro ng PhilHealth dahil sapat na ang bayad ng PhilHealth para sa isang basic na accommodation. So, 70% sa ating government specialty hospital. At ito, mas lalong-lalo na kung may mga nakatinig na may-ari ng mga private hospital ay sakop din ng ating Batas Universal Healthcare na kailangan nyo ng 10% na ward accommodation. So, ibig sabihin din, meron dapat 10% ng kanilang total hospital bed capacity ay ward type accommodation. Kung kaya ngayon ay hindi na lang sa government hospital ma-avail ang no balance billing policy. As long as nasa ward type accommodation ka, member o dependent ka, ay makaka-avail ka na ng no balance billing sa mga nabanggit naming hospitals na merong kanya-kanyang percentage ng ward capacity tulad ng government hospital, specialty hospital, and now the private hospitals na dapat ay merong 10% na hospital bed capacity. So, syempre, tandaan po natin na ito po ay mandato ng Batas Universal Healthcare Law at dapat ay patupad po natin ito. At syempre, bilang pagtulong na rin po sa ating mga kababayan na alam natin, lalo na ngayong panahon ng pandemya, ay hirap din po talaga sa kanilang mga buhay. yes, tama. So, syempre, tatanungin yan, paano kung walang gamot sa hospital o wala sa hospital ang mga kinakailangan laboratory at iba pang diagnostic. Kaya sabihin natin na very generic or general yung ating polisiya na PC 2020-024, meron naman po tayong PhilHealth Circular ng ating strengthening the no balance billing, yung ating PhilHealth Circular patungkol po sa NBB. Siyempre, katungkulan ng lahat ng pasilidad team na siguraduhin po dapat natin na may gamot o medisina na kailangan po ng ating pasyente. Nakatanggap na rin tayo ng mga iba-ibang report dyan na pinabili ang gamot sa labas kahit na NBB patient. So dapat din po natin siguraduhin ng mga doktor po na yung gamot na nire-reseta nila ay nasa Philippine National Formulary o PNF at mayroong sapat na supply ng mga ito sa kanilang butika. Dahil syempre, paano kung ang patient ay walang-wala talaga at walang maibigay ang hospital, wala din pambili, kawawa naman din talaga. Kung wala sa hospital ang mga kinakailangang laboratory din at diagnostic test tulad ng CT scan,
tungkulin po ng ospital na ipagawa. Ito na walang babayaran ng pasyente na saklaw ng pulisya ng NBB, pati na ang ambulansyang gagamitin sa paghatid sa ibang pasilidad. Ito din kadalasan yung violation siguro nila dahil marami na rin tayong natanggap na reports na ganito na ginawa sa labas yung mga diagnostic test dahil wala nga, hindi available sa ospital. Dapat po siguraduhin ng ospital na meron silang ka-tie-up man na laboratorio o diagnostic testing centers na kailangan ay wala nang babayaran ang pasyente, pati yung pag-transport doon, kung dadalhin yung pasyente doon, dapat po pati yung ambulance ay kasama at libre. Bawal din po papalitan sa mga pasyente ang mga nagamit na gamot, dugo, at gamit pang ospital. Bawal din po ang pagpapabayad sa pamamagitan ng serbisyo o magpalit ng ibang pangbagay tulad ng mga produktong bukid bilang karagdagang bayad. So pag-discharge ng patient, sapat na ang bayad po ng PhilHealth sa ating mga miyembro ng sakop ng NBB. Bawal po yung merong serbisyo na kailangan pang bumalik doon or bayaran ng kung anumang in-kind na mga bagay-bagay o produktong bukid, sabi nga dyan, bilang bayad doon sa anabil nila. Bawal na bawal po yan at minomonitor po yan ng ating opisina. Sakop din daw ba, Kabalita JM, ng NBB ang mga serbisyo sa emergency room? Yeah, so sakop ng NBB ang mga serbisyo sa emergency room, observation room, at outpatient department. Basta ang serbisyo ay sinagawa agad sa parehong pasilidad bago ma-admit ang pasyente. Hindi sakop ng NBB ang mga serbisyo pagkatapos ng admission. So itong ating pulisiyang NBB kasi or no co-payment sa ating Batas Universal Healthcare, kaya nga nakalagay doon sa ating prinsipyo ng batas ay talagang whole government approach or whole society approach tayo dahil ang pag-implementa ng ating universal healthcare ay hindi lang sa PhilHealth, hindi lang sa Department of Health, hindi lang sa ating gobyerno. So ito yung pagtutulungan natin, lalong-lalo na ang ating mga private hospital, mga pasilidad, na magtulungan tayo para maging ma-realize natin ang plano, itong nasa reformang pangkalusugan ng ating gobyerno through universal healthcare. Tama ka dyan. At syempre, ang tanong din nila kung sakop daw ba ng NBB policy ang serbisyo ng doktor at iba pang mga profesional. Sa ilalim po kasi ng polisiyang NBB, bawal maningil ang mga doktor sa mga pasyente na sakop ng polisiyang ito kung ang pasyente ay na-admit sa service of PhilHealth bed o yung wartime accommodation nga na sinasabi natin. Kapag po ang pasyente ay na-admit na sa ward accommodation, hindi private room, automatic po na NBB patient na siya, na privado man o swelduhan yung doktor na tumingin sa kanya ay dapat wala na siya babayaran. Maari lamang kung sumingin ang doktor sa pasyenteng sakop ng pulisyang NBB kung ito ay na-admit sa isang private room. So kung na-private room ka, hindi ka na NBB patient at doon ka na magbabayad talaga ng excess na hospital bill mo. Sa mga lying-in clinic naman, automatic din na nag-a-apply ang NBB kahit na ang nagpaanak ay doktor, kumadro ng honors. Tama? Basta accredited yung ating lying-in or lying-in maternity clinic. Tama. Oo, may mga nakita nga ako ng mga lying-in, papasok alang gawin na meron silang NBB streamers. Kasi kung alala mo na meron tayong nilabas na NBB streamers na pinapaskil ng ating mga accredited facilities para malaman ng mga pasyente na ano pala ito, NBB din sila. Siyempre, tinatanong dyan kung applicable din daw ba itong ating pulisiyang NBB. So hanggat hindi po nire-revise yung ating PhilHealth Circular patungkol po sa no balance billing, ayun muna ang ating susundan na pulisiya patungkol po dito. So ang ating bagong pulisiya patungkol po sa PC 2020-024 ay in-expand lang natin ang ating membership. Membership dahil all na. Kaya ang title natin dito is Sana All. Ito po yung all na pwede nating i-avail na applicable sa all ng mga members natin at kanilang legal na dependents na pwede makapag-avail nitong ating policyang no balance billing. So tandaan lang po natin, kailangan po ay register tayo na PhilHealth member kasama ng ating mga legal na dependents. At syempre, nakadeclare sila at kailangan nasa ward accommodation tayo o yung basic services ang pinagkakaloob nila. Pero kung
ikaw ay humingi na ng wifi, humingi na ng ref, humingi na ng aircon, kayo po ay dadagdag na po, amenities na po yon, so hindi na kayo masasaklawan itong ating pulisiyang no balance billing or no co-payment. At syempre, in-expand natin, hindi lang po sa government facility dahil mas tinaasan kasi 90% na po ay ward accommodation na sa ating mga government hospitals, no? At 70% sa ating government specialty hospital at 10% ng ating private hospital ay kailangan ay ward accommodation at kailangan magpatupad itong ating no balance billing or no co-payment that's effective itong January 14. Dahil 15 days from the date of publication, that's December 30. So may December 31 ang December, di ba? So plus 14, that's 15 days from the date of publication. So that's today. Today, tama ba? That's, Yay! 15 14 plus days. 1. Yes, 15 days from the date of publication, epektibo na to ang itong ating no balance billing. Parang napakahirap na sa parte rin ng PhilHealth, no, na sabihin ipagpapatupad ito dahil hindi na magiging mahirap naman itong pagpapatupad kung lahat po tayo, lalong-lalo ng ating mga partner na pasilidad, ay nandoon yung puso talaga na tumulong sa ating mga mamamayang Pilipino, lalong-lalo na tayo po ay nasa COVID-19 pandemic. So, syempre, kailangan isatabilin natin or talagang sumunod tayo sa batas na pinasa ng ating Kongreso, itong ating RA 11223 o yung ating Universal Healthcare, para po makita at maramdaman din ng ating mga mamamayan ang benepisyo o itong magandang balita ng ating gobyerno through yung Batas Universal Healthcare. Itong ating reformang pangkalusugan ng ating bansa. At para talaga lalong-lalo na itong ating marami nga na nagkakasakit na mamamayang Pilipino at talagang hirap din talaga, hikahos din talaga ang ating mga mamamayan dahil sa ating COVID-19 pandemic. Tama ka dyan. At syempre, tatanungin din nila kung maaari daw bang maningil ang ospital dun sa pagproproseso ng PhilHealth claims. Bawal na pong bawal naman talaga, maningil ng bayad ang mga ospital para sa mga sumusunod po. Pagproproseso ng PhilHealth claims, pagreseta ng gamot, gamit ang ESTO form, at iba pang bayarin tulad ng ER fee, reader's fee, room transfer fee, maging ang hospital kit. Pag NBB patient ka, ay wala ka dapat bayaran. At take note, hindi po bago itong pulisiyang ito, matagal na pong ini-implemento. At good news lang dahil in-expand na nga ito sa all membership types, hindi lang yung dati na merong senior, indigent, ganyan. So lahat na ngayon ng ating membership category, basta membro ka at nasa ward accommodation ka ng isang ospital, government hospital, specialty hospital, maski private hospital, take note, nasa ward type accommodation ka, ay sakop ka na o tinatawag ka na NBB patient. So, libre na ba daw ang lahat ng serbisyong pangkalusugan, mapa-hospital man o outpatient? Kabalita JM. Yes, no? Medyo may mga nagtatanong nga sa ating online, no? Pero sasagutin po natin yan, no? So, paulit-ulit po tayo sa Batas Universal Healthcare, libre kung mako-confine ka po. Ito pa, napakalinaw sa basic or ward accommodation ng hospital. Ayon sa batas, hindi bababa sa 90% ng tama sa government hospital, hindi bababa na 70% sa ating government specialty hospital, at hindi bababa sa 10% sa mga pribadong hospital ay dapat basic o ward accommodation. So, ibig sabihin, nasa private hospital yan. Kung gusto niya 20%, kasi hindi bababa lang sa 10%. Pero kung gusto niya mas marami ang kanyang ma-accommodate at matulungan ng kababayan, kung 20% or 25%, nasa kanya. Why not? Basta napakalinaw sa ating batas na kailangan ay hindi bababa sa 10% sa ating mga pribadong hospital, ay dapat basic ward accommodation. At syempre, magdedesenyo naman ang Department of Health at PhilHealth ng no co-payment, ng co-payment scheme. Kung may no co-payment tayo, meron tayong co-payment scheme or co-insurance scheme sa pagpapagamot na higit sa basic ward accommodation. Ito naman yung mga hindi masasaklawan ng ating pulisiyang no balance billing or no co-payment na kung saan kung pwede ay kung mapapa-admit ka sa isang hospital, magpapa-appendectomy ka, ang sagot ng PhilHealth ay 24,000, naka-fix na yung kanilang co-payment. Halimbawa, kung appendectomy nila is 60,000,
So ang i-ready mo lang is mga 34,000, tama ba? 36,000 para 60,000 yung babayaran. Ito yung fixed co-payment. Alam mo yung ihahanda ng pasyente na ibabayad niya. Or kung sakali may insurance siya, yung 34,000 sagot ng insurance naman yung 36,000 sagot ng insurance yung 30,000 o ang kanyang co-insurance na lang ay 6,000. Parang PhilHealth is 24, 30 insurance, 30,000 naman sa kanyang health maintenance organization or private insurance. So yung 6,000 yung kanyang co-insurance. So ang co-payment nung para sa sakit na appendectomy ay 36,000 kasi 24,000. So parang transparent naman kasi kung minsan din kasi sa totoo lang, parang ang nangyayari sa ating sistema dito sa Pilipinas ay hold up system din. May mga ibang hospital na hold up system. Parang pag madi-discharge ka na, parang mabibigla ka na lang sa babayaran mo. Parang mas ma-atake ka ba? Oo, mas ma-atake kayo. Parang very open kasi. So parang magkakaroon nga sa Batas Universal Healthcare, magkakaroon ng parang negotiating board na kung saan makikipag-negotiate ang PhilHealth at ang Department of Health kasama ang DTI at ibang mga kasama sa board na dapat ito yung kanilang mga co-pay dapat. Hindi yung pwedeng masyado naman na taas masyado. Oo, kasi may narinig din akong feedback dati na maski daw nagtaas yung mga benepisyo natin sa case rate ay, Diyos ko, tumaas din naman daw ang hospital fees. So, hindi nila naramdaman. Dahil nga, kung nagtaas tayo, tumaas din sila. Para yung collection, almost the same. Parang gano'n. Parang kahit na nung taas ng pagbibigay natin ng benepisyo, kung tumataas din ang kanilang actual cost or actual na sinisingil, parang hindi talaga mararamdaman yung ating benepisyo. Kaya maganda yun. Maganda ang nakasaad sa ating universal healthcare. Kung talagang may political will talaga na talagang ipatupad ito yung ating nakasaad sa batas at magawa talaga ng magandang specific na implementing guidelines patungkol dito. Kasi kung minsan maganda naman talaga magaling ang Pilipinas sa planning. Actually, yun ang katotohanan doon. Ang problema na lang, pag bumababa na at ini-implement na yan, nagkakaroon dahil na sa very yung ating sistema sa Pilipinas, parang hindi siya na ipapatupad ng maayos at ng maganda. Kaya hindi talaga nararamdaman ng ating mga beneficiaries. So dapat siguro, kung maganda yung plano, dapat hanggang sa implementasyon niyan at yung pagsusustain ito ay masustain. Kaya nga ang tanong dyan, paano kung sakali may mga paglabag dito sa ating pulisiyang no co-payment o no balance billing ng isang facility, no? So nandyan yung ating mga PhilHealth cares, yung ating PhilHealth Customer Assistance, Relation, and Empowerment Staff. Ito yung mga nurses ng PhilHealth. Nandyan din ang ating mga in charge sa PhilHealth, yung ating mga PhilHealth clerk, mga empleyado naman ng hospital na talagang ino-orient natin sila quarterly or kung sakaling may update sa atin, no? Para po masiguro na kung sakaling may reklamo kayo o opinion o komento, pwede kayong dumulog within the hospital. Hanapin po ang ating PhilHealth care at i-assist po tayo. Or pwede rin tayong mag-PM, mag-private message sa ating mga official Facebook page ng ating mga PhilHealth dahil para at least ma-replyan kayo or kung may problema kayo dyan, itawag na kaagad sa hospital para masolusyonan before po tayo mag-discharge. Pero kung sakaling ayaw nyo na masyado, na-discharge na kayo, binayadan nyo na lahat, pwede naman po kayong mag-email sa ating o magpadala ng inyong komento o opinion sa ating action center at philhealth.gov.ph or pwede po tayong mag-text sa 0917-898-7442 or pwede sa Facebook po sa ating official na Facebook ng buong Pilipinas sa Philippine Health Insurance Corporation. Pero kung saklaw po kayo ng Region 1, that's Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, ay sa PhilHealth-PRO1 kayo or sa PhilHealth Region 1 po tayo magpadala ng inyong mga katanungan, opinion, or komento at masisiguro po natin na ito po yung ma-actionan po sa nakatakdang turnaround time po natin. Tama. And wait, there's more. Aside from sa mga nabanggit po ni Kabalita JM na paraan kung paano nyo maipapabot ang inyong mga reklamo, suggestion, opinion, o komento, nandyan din po ang ating 8888 kasi yan ay libre na rin naman sa ating mga
telecommunications company na ginagamit natin usually sa mga Globe, Bismarck. Libre po ang pagpapadala ng text dyan, mabilis po ang aksyon at pagpapadala din sa atin ng contact center ng bayan kung i-course through nyo dyan. At syempre, tututukan yan ng ating opisina. Sabi nga ni Kabalita GM, meron tayong turnaround time sa pagsagot, pag-resolve at pag-imbestiga ng mga reklamo o opinion o komento na natatanggap natin. Tama ka dyan, Tin, no? So, ang ating 8888 ay 72 hours. Pero kung sakaling mga concern niya lang naman po, ay madali naman po masolusyonan yan. Hindi naman po kailangan umabot dyan sa 8888 natin. Ay mag-private message lang po tayo sa ating official Facebook page ng PhilHealth Region 1, ang PhilHealth-PRO1 or PhilHealth Region 1. Dahil mga mabilis na ang ating turnaround time dyan, 24/7 yan. Kahit na ang pasukan lang po natin is 8 to 4 p.m., nakatutok po, hindi po, 24 oras ang ating mga empleyado sa PhilHealth Region 1 para po sagutin yung mga katanungan nyo dyan. Ang ating average turnaround time po sa ating social media through private message ay nasa 46 minutes po tayo, mga kabalita online. Pero wag naman buong Pilipinas yung mag-PM dahil ilan lang naman yung sumasagot yan. Yun po yung intindihin nyo. Aside from pagsagot mo sa mga private message nyo online po, may regular pa pong trabaho yung mga sumasagot po dyan. So, medyo kung sakaling, kasi kuminsan, alam mo ba yung scene lang, parang akala nila, wala pang kahit na 15 minutes. Parang nakasend lang. Oo. Scene lang. So, intindihin po natin ng ating gobyerno ay hindi po mayaman sa human resource. Lalong-lalo po sa ating opisina din po. So, medyo, basta within the day ay masagot po ang iyong katanungan. Kaya lang sa Region 1 po, nasa 46 minutes po tayo according sa Facebook. Kasi may metrics yan eh. Siya may nagbibigay metrics po sa atin yan. ng insights sa kung paano tayo nagre-respond doon sa official Facebook page natin. At syempre may katanungan dito from Mang Juan. Siguro in relation to our discussion on the no balance healing. Yes. Yes. Sa itong tanong ni Tulong Balita, no? Si Goody M, ma'am, sir, tinatanong ko lang po kung paano po ang PhilHealth ko. Nag-expire na po kasi yung indigent PhilHealth ko. Yan. So from Tulong Balita text hotline natin. Yan. So pwede rin po tayo mag-text po doon at mapaparating po sa atin ang inyong mga katanungan. Tama. At syempre, yan din yung napag-usapan natin on our first episode for 2021, yung sa ating mga indigent members. Dahil nga, kung para sa kaalaman ng lahat, ang indigent program po ng PhilHealth ay may validity period, which is the calendar year starting from January 1 to December 21 of that particular year. At syempre, hindi din PhilHealth ang namimili ng mga miyembro na mapapabilang sa indigent member indigent program, kundi ang Department of Social Welfare and Development or DSWD. Now, for our members na syempre nag-expire na po, indigent members na nag-expire na po ang kanilang validity for 2020, ang good news po dyan ay meron tayong automatic renewal for 2021. Meaning, mabibigyan po ulit kayo ng coverage for the year 2021. But, our system po ay ongoing pa yung kanilang renewal dahil syempre marami-rami yun nationwide at pinavalidate din nila sa system, kini-clean up din nila yung system sa ating korporasyon kung kaya ongoing yung renewal process sa system. Pero kung meron silang talagang confinement at availment na kailangan na nila yung kanilang renewal ay pwede naman po yun i-coordinate sa ating PCares o sa PhilHealth clerk ng ospital at meron tayong tinatawag na yung manual renewal for those members na meron na immediate availment o confinement. Pero dinadaan nila yan sa ating sistema dito sa Region 1. Ito po applicable po sa Region 1 po ha, dahil sistema po ng PhilHealth Region 1 po yan, yung ating EMRA, yung Electronic Member Registration and Record Amendment. So dinadaan po yan, hindi na po yung member yung pupunta sa tanggapan ng PhilHealth, no? Mismong yung facility na magsisend sa atin. At sa ngayon ay minamanual renewal po natin yan basta pag may confinement na po. Pero once na na-renew na po yan sa database natin nationwide, wala na pong problemahin yung ating mga beneficiary po ng NHT-SPR, yung ating DSWD listahanan, basta nakatala ka doon,
at ikaw ay 21 years old above, automatic na po na ikaw po ay magkakaroon ng PhilHealth coverage through indigent program. Pero kung kayo din po ay expired din yung validity period ninyo na December 31, 2020, pero hindi po kayo kasama dun sa NHT SPR or DSWD listahanan, kayo po ay na-enroll lang po sa hospital through point of service, yun po hindi pa po kasama po yan sa mga marirenew. Kaya kung sakali may nagkasakit po ngayong taon, 2021 po sa atin, ay dumaan pa rin po tayo sa proseso ng point of service. Mag-process pa rin sa ating social worker sa hospital at para po tayo po ay mabigyan itong ating indigent membership sa PhilHealth. Pero kung sakaling na-feel nyo naman na medyo umunlad po yung ating buhay at may kakaya naman po tayong magbayad ng ating PhilHealth, ay pwede naman po tayong magpa-shift ng category na po, mag-update ng record na from POS sponsored o parang indigent, ay mag-shift ka na bilang individually paying o sariling nagbabayad ng PhilHealth mo at magbayad ka na po umpisa January ng pinakamababang contribution pa rin po natin ay 300 pesos kada buwan. Tama. At syempre, para sa mga nagbabayad po ng sarili, ay wag po natin ipunin. Kung alam po natin na may kakayahan po tayong magbayad at hindi tayo napabilang sa indigent member, ay bayaran po natin. Meron tayong monthly, may quarterly, may semi-annual at annual. Pero kung ako din, magkaan talaga ang monthly na 300. Kasi 300, pag nabuo mo na, ibabayad mo yun. Yeah, sa ating mga overseas Filipino workers naman ay voluntary pa rin ang kanilang pagbabayad, pero pwede na silang magbayad ng hindi na yung 1 year. Pwedeng 1 quarter muna, tapos pwede mo nang hulug-hulugan po within 1 year ang iyong PhilHealth premium contribution. Pero kung marami kang pera, pwede kang mag-advance payment up to 3 years na walang kontrata pag overseas Filipino worker. Kung sariling nagbabayad naman ay up to 2 years. So, pero kung may kontrata ka as overseas Filipino workers na 5 years, pwede pong advance payment na 5 years po ang ating pagbabayad. Pero yun nga, tayo nananawagan sa ating mga sariling nagbabayad ng kanilang PhilHealth na kasi kung minsan, pabayaan mo muna yan, yung muna ako magbabayad. Anyway, wala pa naman nagkakasakit. Tapos, may nagkasakit ngayong January or sa mga susunod na taon. Tapos mabibigla ka na lang na but may billing ka or statement of premium account ka, sisingilin pa rin po ng PhilHealth umpisa po November 2019 kung dati ka ng membro ng PhilHealth. So may billing po ang statement of premium account from November 2019 po yan, sisingilin ka pa rin. Kaya mas okay po, alam niyo na tayo po ay may kakayanan, bayadan po natin ng regular or religious yung ating monthly premium contribution para hindi kayo mabigla ng inyong billing sa PhilHealth na malaki ang babayadan nyo na premium nyo sa PhilHealth. Kasi sa Batas Universal Healthcare, effective November 2019 kasi, covered na ang lahat ng Pilipino at member na ang lahat ng Pilipino. So napaka-importante po na kung may kakayahan po tayo, ay magbayad tayo ng karapatang PhilHealth premium contribution. Kung wala naman po tayong kakayanan, may mekanismo or sistema pa rin na sasagutin po ng ating gobyerno ang inyong premium contribution through our indigent program, through our senior citizen program, through our POS program po or yung ating sistemang point of service. So lahat ng Pilipino ay dapat covered at member na ng PhilHealth. Tama ka dyan. Ayan. So, syempre, kung may mga katanungan po kayo, pwede pa po kayo magtanong or mag-PM dito sa ating Tulong Balita online page. Yes. So, anong oras natin? It's 9:58. Ayan, ang bilis ng oras. Patapos na naman. Yeah, so batiyan natin si Ma'am Loraline Maminta, no? Ma'am Loraline Dumal Maminta, magandang umaga. Si Amaya, ayan. Talaga ko nanonood niyan, Amaya, good morning po. Si Amaya Chi, ayan. Saka si Francesca, magandang morning. So kung may mga katanungan lang po, magtanong lang po, mag-comment sa ating FB Live. Siyempre din, no? Mag-alas 10 na naman. So ang ating panawagan. Yes, so nananawagan pa rin po ang PhilHealth sa inyong lahat na tulungan niyo po kami sa pangangasiwa ng ating National Health Insurance Fund. Kung may nalalaman po kayong katiwalian
Nasangkot po ang ating mga healthcare providers, institusyon, doktor o maski sariling empleyado po o kawani ng PhilHealth, ay huwag po kayong matakot at magpatubiling magsadya sa pinakamalapit na tanggapan at mag-report o mag-email sa Action Center at philhealth.gov.ph. Pwede rin po sa aming official Facebook page ng PhilHealth-PRO-1. Yes, syempre paalala po sa ating mga kababayan po, maging kung tayo po ay may kakayanang umambag o magbayad ng yung PhilHealth contribution, paulit-ulit po tayo, pero maging responsableng membro po tayo. Ugaliin magbayad ng yung PhilHealth premium para kung sakaling may medical emergencies, anong oras, ay less aberya ang ating pag-avail ng ating benepisyong PhilHealth. Hindi na tayo pila-pila sa mga bayad center o sa tanggapan ng PhilHealth na may pasyente ka na nga, pipila ka pa, magagalit ka pa. Siyempre, kung yun po ay ginawa natin na nagbayad tayo ng monthly habang wala pa pong nagkakasakit, ay less aberya talaga ang ating pag-avail ng ating benepisyong PhilHealth. Tiyakin din po natin na updated ang yung membership record sa PhilHealth. Kung nag-birthday na kayo, senior kayo at wala kayong PhilHealth coverage, ay happy birthday po, magparehistro po kayo sa PhilHealth para po kung sakaling magkasakit po tayo, ay cover tayo sa ating senior citizen program through RA 10645. At syempre, kung hindi nakadeclare ang inyong asawa, dahil galit kayo noon, pinabayaan nyo, hindi nyo dineclare, nagkabalikan po kayo, ay i-update po yung ating record. Mag-submit lang ng ating properly accomplished PhilHealth member registration form at ng kopya ng inyong marriage contract or certificate para may dagdag ninyo si Mr. or si Mrs. bilang inyong dependent. At syempre yung anak nila, no, kung may bagong panganak, usually ngayon kasi, kung bagong panganak ka sa hospital or sa ating birthing homes, automatic na ka-add na yun. Mas lalo pag nag-avail yan ng ating benepisyong newborn care package na 2,950, automatic na-add na yun. Pero kung sakaling may mga anak kayo na hindi pa pala nadadagdag, na below 21 years old o 20 pababa ang edad, ay i-update po natin ang ating record sa PhilHealth. Lalong-lalo yung mga tirahan ninyo, kung lumipat po kayo, kailangan may update po natin para masiguro na dumadating po yung ating benefit payment notice sa atin na nakasaad doon na nabayaran na ng PhilHealth ang yung bill sa hospital nung na-discharge o na-confine si junior or si nene. Tama. At syempre, tiyakin din po natin PhilHealth accredited ang hospital at doktor at siguraduhin na ibawas ang tamang benepisyo sa hospital. At syempre, kung may natanggap po tayong benefit payment notice, kung may naitago po tayong statement of account, ay kumpara po natin kung tama po ang benepisyong na ibawas sa inyong hospital bill. At kung hindi naman, pwede kayong magsadya sa pinakamalapit ng PhilHealth office o di kaya mag-PM sa PhilHealth-PRO-1. Yan. So napakahalaga po ang statement of account o yung billing niya sa hospital at siguraduhin niyo po na ito'y napirmahan ng ating billing clerk at o kaya in charge sa hospital. Kasi kung sakaling may problema or may under deduction or hindi tama ang pagkaltas, doon po natin pagbabasihan yung ating billing statement na pirmado ng ating billing clerk or statement of statement of account. That's SOA pala. So napakahalaga po na humingi po kayo ng kopya nun para po ma-check natin o ma-check ninyo na tama ang pagkaltas ng ating hospital ng inyong benepisyong PhilHealth. At syempre, on behalf of our Regional Vice President na si RVP Dennis Adre, maraming salamat po sa patuloy ng pagtangkilik sa ating programang Sagot Ka ng PhilHealth dito po sa Tulong Balita Online. At syempre, nagpapaabot po tayo ng pasasalamat sa ating butihing counselor na si Council Cisco Flores sa pagbibigay nitong platform na ito, no, na maabot natin ang ating mga kababayan din online. Kasi talagang ang reach ng balita, Tulong Balita Online ay talagang marami at hindi lang dito sa ating bansa, kundi pati sa abroad. So tayo nagpapasalamat sa ating butihing konsihal, no, ng Syudad ng Dagupan na si Council Cisco Flores sa pagbibigay nitong platform o mekanismo na mapaabot natin ang magagandang balita ng gobyerno sa ating mamamayang Pilipino. Tama ka dyan. So, syempre, patuloy pa rin po kami suportahan para po makamtan natin ang ating minimithi. Bawat Pilipino, Bawat membro, protektado. kalusugan ng lahat, sigurado. Maraming salamat po at hanggang sa susunod po. Ito po ang iyong Kabalita Online, ang iyong Kabalita JM, kasama si Kabalita Team Contanos. ang iyong tagapagbigay informasyon sa PhilHealth. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Gabay sa PhilHealth benefits para sa COVID-19. Benepisyo mo, alamin mo. Totoo po ba na sasagutin ng PhilHealth ang buong gastusin ng pasyenteng tatamaan ng COVID-19? Tama po, sasagutin ng PhilHealth ang lahat ng gastusing medikal kasama ang professional fees para sa mga pasyenteng na confined dahil sa COVID-19. Probable man siya o confirmed cases na na-admit sa pribado o sa publikong hospital mula February 1 hanggang April 14, 2020. Matapos ang April 14, 2020, tuloy pa rin ang bayad ng PhilHealth sa mga kasong ito gamit ang panibagong pakete o case rate para sa COVID-19. Sa kasong mild pneumonia para sa mga matatanda o mayroong kaakibat na ibang sakit o comorbidities, may halaga tayong 43,997 pesos. Sa isang private room na ang kategorya ng pasilidad ay from level 1 hanggang level 3 na hospital. Para naman sa moderate pneumonia, may halaga po tayong 143,267 sa isang private room from level 1 to level 3 na kategorya ng pasilidad o hospital. Sa kasong severe pneumonia naman, may halaga tayong pakete na 333,519 sa isang private room or sa ICU para sa hospital na level 2 hanggang level 3 na hospital. Sa kasong critical pneumonia, may pakete po tayo na 786,384 sa isang private room or ICU sa isang level 2 to level 3 na kategorya ng pasilidad o ospital. Pero sa mga health workers, anuman ang estado sa trabaho, ay sagot pa rin ng PhilHealth ang buong halaga ng hospital bill dahil ito'y naayon sa Bayanihan Bihil as One Law o RA 11469 sa panahon ng National State of Emergency. PhilHealth benefits para sa COVID-19. Benepisyo mo, alamin mo. Panalo ka sa Centrum Fuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrum Fuel, ang lakas. Ano mang uri ng sasakyan, matuli na kay gaan-gaan. Kayang-kaya, di luman, may Centrum Fuel na riyan lang. Panalo ka sa Centrum Fuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrum Fuel, ang lakas. Centrum Fuel, ang lakas. Centrum Fuel. Aristolio Trading. We offer printing paint supply, t-shirt printing, screen printing materials, and screen photographic. Aristolio Trading is located at Karanglaan District, Dagupan City. For more inquiries, please call us at telephone number 636-5214 or cell phone number 0908-3912-717. Para
Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw ba ay hindi miyembro ng PhilHealth? May katanungan tungkol sa PhilHealth? O di kaya naman ay may problema sa PhilHealth? Narito na ang programang makakatulong sa inyong mga katanungan. Ito ang Sagot Ka ng PhilHealth sa Tulong Balita Online tuwing araw ng Huwebes alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. Stasyon ng Bayan, tutulungan tayo na maghahatid ng tamang impormasyon balita. Stasyon ng Bayan, tutulong sa mamamayan. Ang Stasyon ng Bayan na may puso sa mamamayan. Stasyon ng Bayan na kakampi ng mamamayan. Stasyon ng Bayan na asintado sa serbisyo publiko. Balita Online.